So ngayon, pupunta tayo sa Pandominium. Dito natin makikita ang mga pandas. And first time kong makikita nila guys, lalo na itong red pandas. Pero familiar yung mukha niya guys, no? Parang siya yung nasa Guardian of Galaxy. Pero hindi yan siya guys. Siya yung si Master Shifu ng Kung Fu Panda. Kung nanonood ka. Pero sobrang cute nila at talino guys. Tignan nyo. Inuutusan lang sila kung anong gagawin nila para tinitignan, chinecheck yung mga pose nila. And yan naman yung panda na nakatalikod kasi pinapakain din. And ito naman yung salamander guys. Parang iba yung ano nyo, parang alien. Parang si... Akala ko may tumatawag sa akin ng red panda. Pero red panda na maganda. Ay, pink pala, pink panda pala. Pink panda. Kung fu pandulo, kung fu pandulo. Lang nga, malito bro. Ikaw. Pag malito ko dira, titakpon ko na. Ha? Oo. Pakaon ka sa panda. And ito naman yung panda na pinapakain guys. Cute. Bakit kaya nakasakay yung isa? Hoy, anong ginagawa niyong tatlo? Ba't tatlo kayo? And ito naman yung mga otters guys. Grabe, sobrang galing nila lumangoy. Sana all no. Ako kasi galing lang sumisid. Saan kaya makabili ng mga ganitong goldfish? Ito guys, saan ko sila makikita? Ba't malungkot ang baby ko? Pinakain na kita kanina ha. Nakain na kita ng bamboo grass kanina. And ito naman yung meerkats guys. Ito yung nasa Lion King, si Timon and Pumbaa. Yung si Timon, siya yan. And kuhang-kuha din ni Baby Girl yung forma niya. O diba? Kulay na yung pinagkaiba. And ito naman yung giant tortoise guys. Pinapakain din nila. First time ko makikita ng ganyan kalaking turtle guys. Ganyan yung forma nila lagi guys no. Buti pa tong isa, nakatayo lang. Baby, excited ka na naman Saan? na sumakay Nasa mga rides? ng cable car? Ganyan? Oo. Ha? Okay lang naman yan kasi hindi naman yan extreme ride eh. Ikaw nga, sumasakay sa akin eh. Guys, tikman natin yung spicy fish bowl nila. Fishy na fishy. Kuya mo! Akala ni Japit di mag-close ngayon. Biglang bumibilis guys. Biglang bumibilis guys. Guys, pataas pa yan dun guys. Lah. Hi mga tao. Yang daw ni Zeddy. Mama, nawag lagi mama lagi. Bakit na kami? Uuyog na naman to. Uuyog. Until now, hindi pa din ako makapaniwala. Marami na pala kaming countries na pinuntahan na buo ang Visayas Squad. Ganyan talaga ang squad guys, walang iwanan. And dahil yan sa inyo guys, kaya thank you so much. More countries pa unta eh. We love you all. Wow! Chuya kayo. Wow! Wow, may cliff dito guys. Nakakaano dito. Ayun sila. Sa cliff pala yung mga rides? Ha? Akala ko saglit lang to. Alala, paubos na sa tasan. Gunit dyan. Gunit dyan. Pero magkano yung entrance fee? Grabe yung Hong Kong no kasi kahit nasa bundok malalaki yung building. Ito yung ride. Sasakay namin kami. Sasakay kami ng ganyan guys. Tingnan niyo yung rides nila guys, nasa nasa gilid ng cliff. Oh, dating na yung baby ko. Luspan lagi ka boy. Ako? Sakay na tato kita, matong kita guys. Matong sakyan karon. Naluspan lagi ka snake. Lagi, masakit ako. Ay, ka na. Masakit ko na ako. Sakay ka itong rides. Hasta mga rides. Kato ganina. Basta? Ito nasa kilid ko. Ha? Oo.
hair razor. Grabe. Sasakay kami ngayon guys. Ay, guys, sasakay sila guys. Hindi ako sasakay kasi mabait ako. Bibidyoan ko sila. Ganun ako kabait. Guys, tanaw kita ni balik guys. Kailan mo na guys. Pagkataro na to ano ni balik. Oh. Saan ni? Asa ka? Bakit di ko ano kay nagaya na kong likod. Char. Yun. Ayun. Yun na yun guys. Tapos na yung ride nila, mga 1 minute lang. Ade, mga 30 seconds lang. Tapos yung pag-antay nila, mga 5 minutes. Yes. Tuwang-tuwa yung bata eh. Akala mo naman, di halatang sobrang nag-enjoy ako, no? How's the ride? How's the ride? Grabe guys, sobrang nakaka-enjoy. Hindi siya masyadong Wait lang. nakatakot. Hindi siya nakakatakot. Yung pag-antay nyo, mga 5 minutes. Wala. Yung ride, mga Sakay kami 30 kagad. seconds. Huh? Wala kang antayin. Kami, Sakay nagwat ka mi sa kagad. ubos. Ha? Dili jud siya ka ng hadlok. Hanoy ra kayo niya. Nay time dira nga kanang waka galungkod sa lingkuranan lagi. Galutaw ka, galutaw. Oh, galutaw. Sabi ko dito, Anong masasabi mo? is that the all you got? Ocean Park? Wow! All you got? Oy! Sabi mo sa Ocean Park. Basic! Basic. Nangurog na. Basic pero luspad lagi. Basic. Basic. Pero si BC guys, hindi siya sumama. O, walang taga-video sa inyo eh. Basic. Oy! Ano? Basic. And ito naman yung mga spotted seal guys. Hindi ko first time makikita nito kasi nakita ko na to sa Manila Ocean Park. Pero na-amaze pa din talaga ako sa kanila kasi sobrang talino nila. Naalala ko yung mga aso namin sa kanila pero lumalangoy nga lang. Oh, slide ray. Familiar yung mukha guys. Sim lang naman yan sila. Sim lang naman sila. Ay men, may ganti. May ganti sa ilalim. Tara sa ilalim tayo. Uy, may tao yun. May tao dyan. Dami ganti. Arctic Fox guys. Wow. Cute. Ah, lamig guys. Parang relasyon nyo, lamig. And sa totoo lang guys, dito talaga ako sobrang nag-enjoy kasi ang cute nila. Parang first time ko nakikita ng penguin guys. Sobrang nag-enjoy talaga ako tignan lalo na't lumalangoy sila, ang cute. Wala ka cute sa penguin. Cute kayong penguin, naka-pink. Cute kayong penguin. After 7 yan, nakamulakaw. Oh. Doy, taga-after mo ng event. Ay, Sasakay kami ng very extreme ride. Yes, sir. Super extreme na. Grabe, nakakatakot talaga. Isa ito sa pinaka nakakatakot na rides dito, guys. As in, promise. Look, excited na kami. Ito na, nakasakay na kami. Ito guys, so, ang pinaka-extreme. Hawakan niya yung phone niya. Abi kayong rides guys, extreme kaayo. Stream kayo gusto yun, no? Oh, gikabuhi ko sa ka-extreme. Wow, lulululu. Oh. Grabe. Gawa, pitong eh. Oh. And next, bump car na naman kami.
Bangga, kasi banggaan na. Babanggain ko kayong lahat. Ini kimudagan ako abay. And dito talaga ako sobrang namangha guys. As in, first time ko makakita ng shark up close. Tingnan nyo naman kung gaano kalapit and sobrang laki. Kung alam nyo lang guys, kung nandyan kayo sa harap nyo. Grabe, ewan ko, parang manginig pa rin kayo kahit may salamin. Tina din yung manta ray guys o stingray ba yan? Grabe, sobrang laki talaga. As in, na-amaze talaga ako. Tingnan nyo na yun guys, kung gaano kalaki, ikumpara nyo sila. Kaya grabe talaga tong experience na to. Once in a lifetime and kasama pa ang buong squad. And hopefully next time kasama ang buong family namin. And tignan mo naman yung ngipin ng isang to. Sa movie ko lang nakita dati and ngayon andan sa harap mo and sobrang lapit talaga. May isda din na first time ko nakita kagaya nito. Parang si Arlong ng One Piece. Tignan mo, parang may kilay pa. Sobrang laki yun guys. Grabe. Kung alam nyo lang. Wow. mindset mo. Mindset ba? Mindset. Mindset ba? Mindset. Yan yung sinakyan namin kanina guys. So more to guys, mga uwi na kami. And that's all for today. Bukas na naman pupunta kami ng Disneyland. Kaya abangan yung mga videos namin guys. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa amin, subscribe na. Glaster Capuno, Medyo Maldito, Snake Princess, Japet Capuno, James Ugat, and Dansoy Vlogs. Don't forget to like, subscribe, and share this video. So doon po nagtatapos sa aking vlog. Kaya hanggang sa muli, paalam!